Next na nabili ko is, guys, excited ako dito. Super. Trend! Color board eyeshadow palette. Wow! Maganda daw siyang pang beginner. Guys. Oh ha. Green. Orange. Blue. Violet. O diba guys, ang ganda. 16 color shade. 16 shades. Tapos 569 something. Basta 500 plus lang. 500 plus ko lang siya nabili. O diba, 16 shades. Pwede naman ka na magagawa dito, no? Super, ang dami na magagawa dyan. Yan. And tingnan mo guys, oh. Napaka hard bind siya. Ganda ng color. Excited na akong gamitin to. And of course, pag walang makeup product, hindi rin mawawala ang makeup brushes. Yan, mga makeup brushes ng Maange. Sabi kasi nila, ang ganda nito. Maganda daw to. Unang-una, bagay na bagay daw to sa mga nagsisimula pa lamang sa pagme-makeup. Buksan natin itong eyeshadow. Maliliit na pang eyeshadow. Yung mga pang eyeshadow. Guys, alam niyo ba, ang maganda dito sa pang eyeshadow na to, yan, tingnan mo, may plastic pa siya. Naka-plastic pa siya. Isa-isa. Yan, natanggal pa. Ang maganda sa eye makeups ng Maange. Unang-una, saan ka na? Alin dito ang meron at alin ang wala? Ano ay ere pala. Ang ganda sa eye makeup na Maange. Unang-una, mura. Guys, tingnan mo, may mga names. Ayan. Yan, may mga names yan kung saan gamit. 149 pesos. Yan guys, 149 may may eye brushes ka na, oh. 149 lang yan guys. Sino ang bristle? Yan guys, oh. Yan, super lambot. Diba? Ang lambot niya guys. Malambot siya. Check natin kung may parang Makate. Wala naman. No. Siya nga pala guys, kapag huwag nyo munang gagamitin ha. Tinry ko lang ha. Pero huwag nyo munang gagamitin. Hugasan nyo muna bago nyo gamitin ha. Tinry ko lang. Kaya para makita nyo kung masakit ba siyang idot-dot sa eyelids natin, no. Pero so far wala naman. Hindi naman siya makati sa eyelids. And yan. Yan ganyan. Ang ganda. Yan ganyan. Super ganda ng brushes niya. 12 pieces, 149 pesos. Nabili ko siya sa Maange. Yan. Tapos hindi ka na magkakamali guys. May mga pangalan na yan. Yan, may pangalan siya. May spoolie na din siya. Yan, tsaka meron na siyang pang eyebrow. So next guys, nabili ko is pang Maange pa rin. From Maange. Maange or Maange, ewan ko lang kung anong basa doon, bahala na kayo, basta the thought is there. Yun na din yun. Mga face brush niya, yan. Pag binili siya, sadyang yan, may mga plastic talaga siya. Cover ng plastic. Magkahiwalay ko sila binili ha. Yung eye brush nakahiwalay sa face brush. Yung mga pang face brush ko. Yan, nakahiwalay sila ha. Yan, makahiwalay ko silang binili. Kasi hindi ko nakita na may set na pala sila doon, no? Kasi nga, nagmamadali ako at ako'y kating-kating ng umorder nito kasi nga super ganda daw nito. Yan. So, makikita natin ang kagalingan ng brushes na to.
kung magagawa niya akong Diyosa. Charot. Yan. Diyosa! Yan. Sa face brush, ito ay nabili ko ng 298 pesos. Yan. 'Di ba? Ang ganda ng color. Champagne ang color na pinili ko. Yan, super nakakamayaman ng color. Yan, sa face brush, meron siyang, may pangalan din ang kanyang mga tool. Yan. Meron siyang powder foundation. Meron siyang tapered brush. Yan. Meron siyang multi-function brush. Yan. Sculpting brush. Yan. Sculpting brush. Powder brush. At blush brush. Blush brush. Blush brush. Yan. So, diba guys? Yan. Guys, ang gaganda. Lalambot ng bristles nila. Yan. Yan. Super lambot. Oh, ang lambot. Ang lambot talaga. Super. Yan. So, guys, ito yung mga nabili ko sa Maange. Maange store. Yan. Kung nagustuhan nyo, bumili na rin kayo. Kasi sobrang maganda talaga siya. Lalo-lalo sa mga beginner na gustong-gustong mag-makeup. So guys, lahat ng binili ko ay hindi sponsored. So that's all for now guys. Thank you for watching my whole vlog. Kung nagustuhan nyo yung mga videos ko, click nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So that's for now. Thank you for watching. Bye!